Hello guys, meron akong nabili sa Shopee. Tawag dito is 12 5 volts to 12 volts. Kagandahan nito guys, yung kagaya ng mga router at basta yung mga gamit na gumagamit siya ng 12 volts. Kagandahan nito, pwede niyo na gamit lang ang power bank. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung power bank natin. Check ko lang kung may laman. Meron po. Saksak lang natin siya. Then guys, pagka sinaksak natin sa power bank, makikita natin na may light indicator siya. Makikita natin na gumagana siya. Ito po, meron po akong old router. Ito po, pwede ko pong gamitin to. As example lang po. Ito po kasi is 12 volts po ito. Actually po yung power bank natin is 5 volts lang. Sasaksak na po. Yan guys, makikita natin na umiilaw siya. Nag-i-indicate siya na gumagana yung adapter natin na 5 volts to 12 volts. Ayan po. Tapos, try ko naman ngayon yung ating internet ko sa Globe. Ito po 12 volts din po ito. Try po natin. Yan guys. Nakikita natin, may indicator siya na gumagana. Nakikita po natin na gumagana siya gamit lang ang power bank natin. Ayan po. Ang kagandahan nito guys, magagamit na natin siya kahit sabihin natin brownout out. Basta meron kayong power bank na pwedeng pagsaksakan nitong ating adapter na 5 volts to 12 volts. Ayun lang guys, bali pinakita ko lang sa inyo. Maglalagay na rin po ako sa description nito kung saan nyo po pwedeng bilhin. Yun lang po, marami po salamat.